project natin ngayon ito, Sniper 150. Installan natin ng mga ito, PIAA horn, MOTOWOLF, yung with charger, tapos voltmeter. Yan. Umpisan natin guys. Samahan nyo kami. Felt me like a Hellcat.
na mga paps, nung pagkatapos nating mawiringan yung 3-way switch na inulit natin, tapos yung halo switch, horn, yung sa voltmeter, yung isang horn, sa battery, malinis. Ito na yung nabuo na natin. Check natin mga ginawa natin. Itong voltmeter, kahit naka-off yung motor, pwede kang mag-charge. Ayan yung volts niya, 12.7 volts. Nakapatay yung motor niyan. Ayan, may sarili silang switch. Tapos ito, MOTOWOLF, may charger. Ito nagcha-charge pag naka-on lang yung makina, ay yung motor. Naka-on natin. Yan, pwede ka na mag-charge yan. Tapos yung ano na lang, busina, lobat. Ayan, kumakarga na. Naayos din natin yung ano niya, 3-way switch. Tapos headlight. Tapos naglagay din tayong ano, passing. Ito yung passing switch. Nakapatay yung headlight, pwede pa rin mag-passing. Tapos busina, stock. Tapos yung PIAA.